Secretary Roque, on politics lang po, may our updates on President Duterte's political plans. Kasi sa isang pahayag ni Mayor Sara Duterte, sinabi niyang nag-offer si Senator Bongo to run as her vice president kung tatakbo siya bilang presidente. Pero paano po kaya ang Pangulo kung sakali na kung sakaling magkaganito na nagkumpira na rin na tatakbong vice president, ano po kayang mangyayari? Alam mo, ako mismo, ang aking attitude, antayin na lang po natin ang 8 na Oktubre, ang last day ng filing of Certificate of Candidacy. Doon po tayo magkakaroon ng liwanag kung sinong tatakbo, kung sinong hindi tatakbo. Opo. And for my final question, Roque, kay Dr. De Guzman. Go ahead, please. Dr. De Guzman, patanong lang po ni Mark Fetalco of PTV. As August 31, na 45.1% na yung target population sa NCR ang fully vaccinated na. Do you think that is contributory sa decrease of reproduction numbers sa NCR? May available data po ba kung ilan na yung mga nasa critical stage ngayon ang unvaccinated? Salamat, no. Yung mga pagbaba ng kaso, no, tumataas ang kaso hindi na kasing bilis. Yung pag-slow down ng pagtaas ng kaso ay isang major factor po dun ay vaccination, no? Pero gusto ko lang pong ipaalala, hindi lamang po tayo nakasalalay sa vaccination. Remember, we already had several peaks of cases last year, this April, and we had no vaccines at the time. We were also able to push down numbers because there were improvements, a call to improve our masking, shielding, and physical distancing. At yung isang malaking contribution talaga yung pagpapaigsi ng panahon ng isang case or close contact ay nag-detect at na ating na-isolate at quarantine. No? Yung na-announce natin, pwede nga pong on average, that's 12 days. And that's 12 days na umiikot ang kaso or close contact at pwede mang-infect ng iba. So yun po yung mga nakikita nating 4 major reasons why cases are slowing down. With regards to our data, no, kung ilang porsyento po ba yung ating mga severe and critical, no, paumanhin, babalikan ko po kayo. Sa ngayon, yan po yung ina-analisa na data ng Epidemiology Bureau. Tayo ay minamatch natin ang vaccination line list at sa ating case line list. Pero base nga po sa nare-report ng ating mga hospital, may pagbaba nga po talaga, no, ng mga severe and critical cases, yung porsyento na severe and critical among our vaccinated versus the unvaccinated. Kaya nga po yung panawagan, magpabakuna po at napakahalaga, hindi lamang isa, pero kumpletong bakuna po yung ating i-apply. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.